Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana'y palagi po kayo malakas, malay sa sakit sa araw-araw. Ang ibabagi ko po ngayon sa inyo ay orasyon ni San Benito nang pasabugin niya ang mga diablo. Ito po ay magagamit po sa mga marami pong masamang espiritu sa inyong kapaligiran. Yung bahay po na tagal na pong hindi tinitirahan, ay sigurado pong marami po yung mga masamang espiritu dyan na tumira po sa halong madilim. Ang gustong-gusto po na mga masamang espiritu po ay yung madidilim na kapaligiran, madilim na wala pong ilaw. Doon po sila nananahan, yung mga masamang espiritu na manlupa, o mga diablo, tikbalang, nandun na po sila lahat. At mga laman lupa, nandun. Dapat po kung halimbawa po ay may bahay po kayo na may nararamdaman po kayo ito na ganito pong ang hindi po nyo basta-basta po mararamdaman kung talagang kinakailangan po. Ang magkukon po sa inyo ay mararamdaman nyo lamang po kung palagi po ay nakakasakit. Isa na rin po na hindi po kayo nawawalan ng sakit, o palagi po kayo nag-aaway-away sa bahay na kahit ano pong walang kwentang bagay po nag-aaway po kayo. At kung ano po yung dumarating po sa inyong kamalasan po, ay sigurado pong may nananahan po na masamang espiritu sa inyong bahay. Kung halimbawa po ang yung bahay po ay may madilim na parte po na hindi nyo po inailawan po, dapat po lagyan nyo po ng ilaw. O yung kung halimbawa po yung bahay nyo po ay nakasarado palagi na hindi po napapasukan ng araw, nasisinaga ng araw, ay sigurado pong may masamang espiritu dyan na nananahan. Maganda po kung wala yung bintana, yung bahay po ay may dapat po lagyan nyo po ng bintana para yung masikatan ng araw bago lumabas po yung makapangyarihang araw po, ay masikatan po araw. Gustong-gusto po kasi ng mga masamang espiritu yung madilim po kapaligiran, madilim na sa bahay na hindi po nailawan, ay sigurado pong may nananahan po dyan. Ang gawin nyo po ito na aking isi-share po sa inyo ay maganda po ito na iipon nyo sa kumuha ko ng isang tabong tubig po, tapos lagyan nyo po ng asin na konti. Pwede nyo pong iwisik po ito sa buong bahay po. O halimbawa po kung gamitin nyo naman po sa pasyente po, halimbawa po ay